Magandang hapon po mga kapatid sa pananampalataya. Nasa ika-29 na linggo ng karaniwang panahon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Pamilya Resurrection, Pamilya ni na Mac Velasco, para sa kaarawan ni na Wilfredo Mangulabnan, John Bulanadi, para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles ng St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021 ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, pamilya ni na Dexter Okbian, Oroshi Shinohara, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Maylin Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, Emeline at Takaw Inoue, Josephine Palafox, Philip Santos, Toy Singka, Encar Singka, Myra Aguilar, para sa ligtas at paglalakbay ni na Donato Yonglay, Josie Ariola, para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu kina pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Mariano Campo, Nancy Ocampo, Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanito Lagason, Juanita Pingol, Mario Manapol, Pedro Arce, Cesar David, Macario Leticia, Consolacion Salazar, Edgardo Cabanayan, at ang mga kaluluwa sa purgatorio na wala nang nakakaalala sa kanila. At ganun din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilod po tayo at dasalin natin ang Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatakin sa pananampalataya. Gabayan mo ang aming mga dalubhasang natasa kalunas na paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na umakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinatas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa,
Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulong kami sa iyo, patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa mga pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo. San Rafael Arcangel, San Jose, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santo Cristo del Perdon, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal Espiritu. Amen. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama,
at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong lagi naming matapat na sundin ang loob mo upang kami ay wagas na makapaglingkod sa iyo. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sinabi ng Panginoon, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Inihandog niya ang sarili upang sa pamamagitan noon ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito'y mabubuhay siya ng matagal. Makikita ang lahing susunod sa kanya. At sa pamamagitan niya'y maisasagawa ang aking panukala. Pagkatapos ng pagdurusa, lalasap siya ng ligaya. Malalaman niyang hindi nawalan ng kabuluhan ang kanyang pagtitiis. Ang aking tapat na lingkod at lubos kong kinalulugdan ang siyang tatanggap sa parusa ng marami. At alang-alang sa kanya, sila'y aking patatawarin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, poon pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Poon pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Panginooy tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Poon pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalingap. Hindi babayaang sila ay mamatay. Kahit magtagkutom, sila'y binubuhay. Poon pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon. Siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkaloob mo na aming makamit, o Poon, ang iyong wagas na pag-ibig. Yamang ang pag-asa'y sa iyo nasasalig. Poon pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreyo. Mga kapatid, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya. Yamang mayroon tayong dakilang saserdote na pumasok sa kalangitan sa harapan ng Diyos. Walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang dakilang saserdote nating ito ay nakauunawa sa ating mga kahinaan sapagkat sa lahat ng paraay tinukso siyang tulad natin. Ngunit hindi nagkasala. Kaya't huwag na tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. At dooy kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng mabuting balita. Lahat po tayo, anak ng Anak ng tao'y dumating upang sarili hiyain, lingkod, manunubos natin.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, lumapit kay Jesus sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo at ang sabi, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." "Ano yon?" tanong ni Jesus. Sumagot sila, "Sana'y makaupo kami katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi." Sabi ni Jesus sa kanila, "Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko? Pabibinyag ba kayo sa binyag na daranasin ko?" "Opo," tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo at kayo'y bibinyagan sa binyag na daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo ay para sa mga pinaghandaan." Nang marinig ito ng 10 alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, "Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga hentil ay siyang pinapanginoon at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na maibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng lahat." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang ating ebanghelyo ngayong linggong ito ay tungkol po sa paglapit, paghiling at paghingi ng tulong sa Diyos. Ang ating pagbasa ngayong linggo ay tungkol po sa paglapit, paghiling at paghingi ng tulong sa Panginoon. Sige nga po. How do we approach God when we ask something from Him? Paano nga ba tayo lumalapit sa Diyos at humihiling o humihingi sa Kanya? At sa bawat taong lumalapit sa Kanya, sino kaya yung binibigyan niya? Sino kaya yung pinagkakalooban niya? At ang huling tanong po, ano po kaya ang magandang hingin sa Diyos sa tuwing tayo ay lumalapit sa Kanya? Alam ninyo, ang magkapatid na Santiago at Juan sa ating ebanghelyo ngayong linggo, sila po ang magtuturo sa atin upang maging malinaw itong ating tanong. Paano nga ba tayo lumalapit at humihingi sa Diyos? Sa bawat taong humihiling lumalapit sa Kanya, sinong binibigyan niya sa mga ito? At ano ang maganda o mabuting hingin natin sa Kanya kapag tayo ay lumalapit sa Kanya? In today's gospel, these 2 sons of Zebedee came to Jesus and asked Him, "Guro, Maestro, may kailangan po sana kami sa inyo. May hihilingin po sana kami sa inyo." Sabi ng dalawang magkapatid, "Can we ask a favor from you, teacher?" Sabi nila. They were asking for promotions. And they were also asking that they have the ability, the capacity, and they are worthy of the place that they were asking. "Atin ke po sanang buring sabyan."
nga naniti kingamanong siswan. Ako, naniniwala po ako, tayo din po minsan, gawain natin yan. Kapag ka may hinihiling tayo, kapag ka may hinihingi tayo, kapag ka may pabor tayo, o kaya naman po, kapag ka may gusto tayo, amano tala mo naman po, deti, ne po, ing amanong, atin ko sanang buri, keka. Atin ko sanang pabor, keka. Atin ko sanang buring aduan, keka. Pansinin po ninyo, hindi po madali ang lumapit sa ibang tao upang humiling o humingi ng pabor sa kanila. To ask something from someone is not an easy task. It is not an easy thing to do. Kailangan mo ng kalakasan ng loob upang magawa mong malapitan ng isang tao. Marahil batid po ninyo ang mga salitang ito. Halimbawa, kapag humihingi ka ng tulong sa iba, lumalapit tayo sa ibang tao upang magpatulong sa kanila. Habang lumalapit ka, kaya iniisip mo pa lang na lumapit sa kanila at humingi ng tulong sa kanila, ano kadalasan yung nararamdaman natin? Alam po ninyo, sa totoo lang, yung iba, kapag may pabor sila, may gusto sila o kailangan sila sa isang tao, ang nararamdaman nila, nahihiya sila. Normal na po yun eh. Tang marine ka na yung kaya. Ne po? Yung iba sa atin, nanliliit sila, maglatila. Alangan sila. May kailangan lang. Ang iba nga po, kinakapalan nila ang kanilang mukha. Lalong-lalo na kapag alam na nilang wala nang ibang taong makakatulong pa sa kanila, kaya nga nagbabakasakali na lamang sila. Pero sa kabila po ng lahat ng ito, itong mga sinabi ko sa inyo, wala naman pong masama sa paghingi ng tulong sa iba. Hindi naman po masama na lapitan ng isang tao at humiling ng tulong sa kanya. Kahit pa man din po si Jesus mismo. Si Jesus mismo, di ba, may sinasabi siya sa mga pagbasa natin, sa mga ibang pagbasa natin, sa mga ebanghelyo natin. Anong sinabi ni Jesus? Siya mismo, ask and you will receive, seek and you will find, and knock and the door will be open to you. Kaya't sige nga po, lakasan na po natin ang mga loob natin ngayon. Ngayong nagsisimba tayo, lumapit na tayo, humiling na tayo sa Kanya. Magkakaroon nga naman po tayo ng lakas ng loob o kalakasan ng ating kalooban pagkatapos nating maintindihan itong Diyos na ating nilalapitan. Tanong, paano ba nagbibigay ang Diyos? Paano ba tumutulong ang Diyos? Balikan lang po natin ang pagbasa natin ng ebanghelyo natin. Paano ba tinulungan ni Jesus ang magkapatid na Santiago at Juan sa ating ebanghelyo? Paano tumulong si Jesus sa kanila? Totoo, tinulungan ng magkapatid. Tinulungan ni Jesus ang magkapatid na ito at tayo din po ngayon tutulungan ng Diyos. Tanong, sa papaanong pamamaraan tayo tutulungan ng Diyos? Tutulungan tayo ng Diyos, tutulungan ka ng Diyos sa paraan na matututo ka at hindi sa paraan na aasa ka na lamang sa Kanya o magdedepende ka na lamang sa Kanya. So, panakatamo po ni nga pong Ginoo, king paralan na mabiyasa tamo at alikit ang paralan mamiyasa tamo o magdepende tanamo king nga pong Ginoo. Jesus said in the gospel, whoever wishes to be great among you will be your servant, and whoever wishes to be first among you will be the slave of all. He said, yun po mismo ang sagot maging lingkod sa lahat, maging alipan, o yan ing panagkat na ning Ginoo kay katamongan. Baliyo po king pamagobra na katamo po asopan ni nga pong Ginoo. At aliking pamagdependi tamo kaya. At aliking pamamiyasa tamo. You have to serve the rest and meet the needs of other servanthood. Balikan lang po natin ang ating ebanghelyo. Kung napansin ninyo, hindi po tinaboy ni Jesus yung magkapatid na Santiago at Juan sa ating pagbasa. Hindi tinaboy ni Jesus ang dalawang magkapatid na ito.
Hindi ko alam kung sinong mas matanda kay Juan o kay Santiago sa kanilang dalawa. Hindi tinaboy ni Jesus yung dalawang magkapatid at hindi rin po sinermonan ni Jesus. Hindi pinagsabihan ni Jesus yung 10 mga alagad na naiinggit sa dalawa, nagagalit sa dalawa. Bakit? Dahil kahit pa man din pala sila, itong 10 alagad ni Jesus, mayroon din pala silang plano. Mayroon din pala silang balak na unahan lang sila ng dalawang magkapatid. Yung hinihingi nila kay Jesus, yung hinihingi ng dalawang magkapatid, ito rin pala ang hinihingi ng 10 mga alagad niya. Mesulotla, buri ng sabihan nita. Ano pong ginawa ni Jesus? Paano siya tumulong? Tinuruan niya ang mga alagad niya sa sariling paraan niya, pamamaraan niya, at hindi sa sariling paraan o pamamaraan ng mga disipulo niya. Pag may hinihingi ka, maging lingkod ka, kumilos ka, potang manyawad ka, magobra ka. O itang buri ng sabihan nita. Halimbawa po, ipinagdarasal mo na sana magkaroon ka na ng trabaho dahil matagal ka nang walang trabaho magmula noong nag-umpisa ang pandemya, ang coronavirus. Ipinagdarasal mo sa Diyos na sana magkaroon ka na ng trabaho. Kaso ang problema pala sa'yo, ikaw mismo hindi ka naghahanap ng trabaho. Walang kwenta. Bakit? Kumbaga, naghihintay ka sa wala. O kaya naman po, gusto mong mawala na yung pandemya, tuluyan ng mawala ang pandemyang ito. Idinarasal mo, inalalapit mo sa Kanya, sana mawala ng pandemya. Pero ikaw pala mismo, hindi mo iniingatan ang sarili mo. Araw-araw na lang, gala ka ng gala. Walang kwenta. O kaya may karamdaman ka, ating kang masela na panamdaman, king kay kang pamikakatawan. Idinadasal mo sa Diyos, inalalapit mo sa Kanya, iniluluhog mo sa Kanya na sana gumaling na ako, o Panginoon, na sana mahilom na itong nararamdaman ko sa katawan ko, Panginoon. Pero ikaw pala mismo yung bawal, yun yung iyong ginagawa. Walang silbi, walang kwenta. This is what the Lord wants us to do. Do not just only ask. Eka mo kabud manyawad. Potang manyawad ka, kimot ka. Potang manyawad tamo, magobra tamo. Huwag lang basta hihingi. Huwag lang basta-basta magsiting pretty. No nepasat, nung manyawad ka, magobra ka. Tandanan tapo, nakatangan po aso paninga pong ginuking balang aduan tamo. Sa ating ebanghelyo na lang, bakit hindi po ibinigay ni Jesus? Bakit hindi ipinagkaloob ni Jesus yung hinihiling sa Kanya ng dalawang magkapatid na sina Juan at Santiago? Bakit hindi ibinigay ni Jesus sa kanila yon? Kasi po, ing burida retang mi kapatad, nung nga pansinan nyo, ing burida, kapamiyas na. Magdependi na lamo kaya pamanekas. Singkawais, nakikipag-unahan sila, nakikipagtulakan sila. Mas masanting yaking amanong si Swantang malalam, manyulotla talaga. Susulutan dala rin kaya bedang alagad din kalupad ang alagad. Paalala lang po, napuparalan ni nga pong Ginoo ing manekas. Napuparalan ni nga pong Ginoo ing manyulot. Ing paralan na ni nga pong Ginoo na, no? Ang paraan niyang, pamamaraan niya, maging lingkod. Maglingkod. Ing paralan na maging alipan. Magobra, at mo po kabud manaya. Magsilbi at makisabi. Sa Diyos, alam ninyo, yung mga taong may pinapasan, sila yung Kanyang tinutulungan at hindi yung mga taong ang alam lang nila ay makipag-unahan, palakasan, sulutan. Kaya't wala kang mapapala kung nandaraya ka. Wala tayong mapapala kung mapapil ka. At kailanman hindi ka susulong, hindi ka uunlad sa palakasan, sa sulutan. Lakwan ko lamo po, reading panabilin kaya kayon ting panauli, king umilya ko ngayon Domingo. Nung kabud ka mo makikisake-sake, kapilan man, ang gana ka mo kanita, king lelelele. Pero, nung bisa tamong may pagkaluban, magobra tamo anting aliban. Nung kabudabud na kamo makikisake-sake, ang gana kamo kanita king
lele. Pero nung bisa kang mi pagkaluban midinan, magobra ka, anting alipan. Remember? Jesus becomes our master. Why? Because He serves us all. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak na Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumula at pariritot, huhukom sa mga nabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, manalangin tayo sa Ama upang bilang simbahan tayo magkamit ng karagdagang pagpapala para sa ating misyon at paglilingkod. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa Santo Papa, mga obispo at mga pari, lumago nawa sila araw-araw sa kanilang katapatan kay Kristo at sa simbahan upang maakay nila ang kawang pinagkatiwala sa kanin ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga namumuno sa pamahalaan, tuparin nawa nila ang kanilang sinumpaang tungkulin bilang pagtawag sa kanila ng Diyos at bilang misyon tungo sa ginhawa at maayos na pamumuhay ng taong bayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga kapatid naming nagdurusa, dulot ng mga sakuna, sakit o karalitaan, makatanggap nawa sila ng tulong mula sa lokal na pamahalaan at pagkalinga mula sa kanilang pamayanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga kultura ng mundo, mapangalagaan nawa ang bawat mamamayan at tribo ang nangangalaga ng kanilang kultura. Manaig nawa ang diwa ng respeto at dialogo sa bawat engkwentro sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga pumanaw, mapabilang nawa sila sa mga lingkod ng Diyos sa kanilang kaharian, kasama ang mga anghel at mga banal. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin itong mga sumusunod na kahilingan para po sa pasasalamat ng Familia Bacchiano, Familia Resurrection at Familia ni Mac Velasco. At para sa anibersaryo ng kaarawan ni na Wilfredo Mangulabnan at si John Bulanade. At para sa espesyal na kahilingan ng St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Familia ni na Lenin at Evelyn Malang, Familia ni Eduardo Giros, Familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Familia ni Dexter Okbian at si Hiroshi Shinohara. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Maylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, Emily Natakaw Inoue, Josephine Palafox, Philip Santos, Toy Singka, Encar Singka at si Myra Aguilar. At para sa ligtas na paglalakbay ni na Donato Jonglay at si Josie Ariola. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Annie Razon at sa pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo,
Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Juanita Pingol, Mario Manapul, Pedro Arce, Cesar David, Macario, Leticia, Consolacion Salazar, Edgardo Cabanayan, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng katahimikan, taas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan. Ganon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, sa iyo bumubukal ang biyaya at kabutihang loob. Tunghayan mo ng may pagkahabag ang iyong bayang nagsusumamo sa iyo upang ang lahat ng iyong ipagkaloob ay magamit namin ng kalugod-lugod sa iyo. Hinihiling po namin ito alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahin sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya't karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong ikaw ay aming kusang mapaglingkuran sa paghahain namin ng mga alay na iyong bigay, upang kami ay dalisayin ng iyong pagmamahal. Sa paglilingkod namin ngayong ginaganap, ang banal na pagdiriwang, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Lubhang nabagbag ang kanyang loob sa pagkakamali ng tao sa sansinukob, kaya't minabuti niyang siya'y ipanganak ng birheng bukod mong pinagpala sa babaing lahat. Sa labi ng imbing kamatayan, kami ay inagaw ng namatay mong anak. Sa pagkabuhay niya, kami kanyang binuhay, upang kaugnayan namin sa iyo ay huwag magwakas. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Norma, Pedro at Cesar, gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat na mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal
papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be. Peace be.
Naririto ang ating mapagmahal na Diyos, si Jesucristo. Siyang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen. Ang sino man sa akin mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, gawin mong sa aming banal na pakikinabang, kami ngayon ay iyong matulungan at mahubog para mamuhay sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa maikling paalala lang. As of this third Sunday of the month, the Companion of St. Jude, our collectors, will go around again for a second collection. The proceeds of this special collection, which are the World's Mission Sunday, will be used by the Catholic Church for her apostolate for prisoners. Thank you for your generosity. October 28 each year is a significant day for our parish, as this marks the feast of our patron saint, Jude Tadeus. Our celebration this year is anchored on the theme, Limandalang Banwang Kasalpantayanan, Parokyanang Sanudas Tadeo, at Lumpulong Banwang Ambag King Kabanalan, Kabyasnan at Kasuywan. Ushering in this year's celebration is the enthronement of our image of St. Jude Tadeus, the Solemn High Mass on October 18, this coming Monday, at 6:30 in the evening. This also signals the 9-day Novena Masses in honor for our patron from October 19 to 27. We have invited priests from our Archdiocese to celebrate our Novena Masses. Our schedule is as follows: 5:30 p.m., Holy Rosary; 6 p.m., Angelus followed by the Solemn Novena to St. Jude; 6:30 p.m., Holy Mass. On the feast day proper, October 28, we shall have 4 solemn high masses at 7 a.m., 9 a.m., 5 p.m., and 6:30 p.m. Details of each Novena Mass from day 1, including the feast on October 28, will be announced as necessary. Printed copies of the Fiesta 2021 program of activities are also available. Come and let us be one in making time for the meaningful celebration of the feast of our dear patron, St. Jude Tadeus. Thank you. Tayo po tayo. Nais ko lamang pong ipaalam sa inyo na sa susunod na linggo, wala po tayong misang alas 5 ng hapon. Dahil magmula po sa Martes, mag-uumpisa na po tayo para sa nobenaryo sa kapistahan ng ating patron na si San Judas Tadeo. Ang misa po natin sa susunod na linggo, instead of 5 p.m., 6:30 p.m. po ang misa natin. Ulitin ko po, wala tayong misa sa susunod na linggo ng alas 5 ng hapon. Ang misa ay alas 6:30 ng gabi. Nobenaryo po. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya na nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Sige